guys. So ngayon magluluto kami ng exotic food na kuhol. Sabi ah! What's up mga sapot? Tapos na pong lagain. Nililinisan na namin yung kuhol. So yun guys, nagsasaing ako kasi magbo-boodle fight kami and nihintay ko lang na matapos yung paggayat or paghiwa ng mga kuhol and then magluluto na ako. Ipapakita ko dito yung proseso na ginagawa ko kung paano magluto ng kuhol. So ayan guys, ang una kong gagawin ay papakuluan muna natin to para hindi masyado matigas para lumambot siya ng ganito. At nagpapa-init na tayo ng tubig. So ayan guys, tapos na natin siyang haluin. And tatanggalin natin ito dito.
kumukulo na siya, guys. Tingnan nyo. And haluin lang natin. A few moments later. So yun guys, malapit na siyang kumate. And ilalagay na natin yung unang piga na gata. Wait, ano ko? So yun guys, ilalagay na natin yung unang piga. So yun guys, mag-boodle fight na kami. Ay mga kakuhol! Ayan po. Magbubudol fight kami. Lagay mo na lang lagayan dyan. Pero hindi po ako kakain. Pero hindi po ako kakain. Ikaw mag-video sa amin. Oh, sarap naman yun. Ayusin mo naman, bro. Pingi dong, imot ka. Sa bopon. Pingi dong. Hi ka muna, hi! Ayoko makita mo po. Hi ka muna. Masarap ba yung Next-pose yan. Yung tinangkanin Yan ko. itang buong mundo. Subo muna. Ayan po. Ayan po si Joaquin Pascual. Ayan po, mga Pascual po yan. Kian Pascual. Ba't ganun? Lagay mo gano'n. Ano eh? Next generation. Pascual din ako sunod. Ayan po ano ay. Si Ralphin, Lumagablab. JB Landoy. Yeah! Si Ninay? Yeah. Si Ninay? Si Ninay? Kaya tabon yun. Naka-front cam. Damihan mo nang kumain ha. Sige, Ayan po si mag-video ka na lang. Lillard. Hindi ka na papagod. Ano po si Kian? Bo, aba naman. Yan po, abuli ni Marla. Uy, nakain na po. Jay magkulang. Ano si Ninay? Si Ninay? Yan po ay si Gian. Yan po ay may tinatagong himala kaya matagal magligo. Po, Mia Landay. Ay, subscribe my channel muna. It's Mia and... Hi guys, ngayon pa lang ako mag-outro kasi kakatapos ko lang umattend ng misa for this simbang gabi. Kasi ngayon ang start ng simbang gabi dito. And if you guys like this video,